Welcome back po to my channel! So ngayon, pag-usapan natin kung magkano ba ang K1 Visa. Ito, sabi ko nga ay, sa umpisa, tumatagating na 200,000, more or less lang naman, 200,000. Depende po yan, depende. Kung saan po kayo nakatira, kung medyo malayo sa Manila, ay maaaring magbayad kayo ng hotel, kung wala po kayo matutuluyan, o ng mga plane ticket, o bahid sa bus. Depende yun kung gaano kayo po kalayo. At one tip, mag-pray lang po kayo because God always provide to all our needs. Yung mga computations po na ipapakita ko sa inyo ngayon na, ito po ay depende at estimation ko lamang. Ito ay nakadepende kung magkano ang conversion ng peso sa dollar. At in-estimate ko, ginamit ko na conversion, kahit na alam kong medyo malaki ngayon ang dollar, ay in-stick ko siya sa 50 pesos. Ang Form I-129F po ay binabayaran ng iyong petitioner at dollar yon. Ito ay $535. Ang visa application ay binabayaran po yon ng ikaw yon, visa applicant, sa BPI. Ang presyo nito ay 14,045. Ipapakita ko po sa inyo ang aking mga resibo mamaya. At medical exam sa St. Luke's, ito ay tumataging-ting na 17,025. Doon na po kayo magbabayad sa St. Luke's SLEC. Ito po ay first come, first served basis. Hindi mo na kailangang magpa-appointment. Kung pupunta ka doon, pipila ka na lang. Pero agahan nyo, mga alas 5, pumila na po kayo. Pero mas madali po kung magpaparegister kayo online para hindi na kayo mag-fill up pagdating doon. At sa CFO, ito yung sticker and yung certificate na binibigay ng counseling ng Commission of Filipino Overseas. Ito po ay 400 pesos. At ito ang pinaka-importante sa lahat, dapat ikaw ay may pasaporte. Kung rush ang passport, ito po ay 1,200. Pero kung hindi naman, ito ay nasa 950, mga ganyan. Kailangan PSA birth certificate, PSA, Senomar. So, ito yung bago. Hindi na siya NSO, PSA na po siya. Nilagay ko dito ay online kasi mahirap pong pumila na napakadaming tao. Nasa sa inyo po yan, pero kung online nyo pong i-order, kagaya ng ginawa ko, ay magbabayad lang po online din sa BDO, o di kaya ay magdideposit po kayo sa BDO via e-census. Mag-fill up po kayo ng bills payment para makapag-deposit sa e-census. Ano po ba yun? Medyo doon po trabaho dati. At, ayun, sabi ko sa passport, 1,200 rush, 6 days. At, balik tayo sa e-census. 330 kapag online ang birth certificate, 430 Senomar, medyo mahal po yan. Natatandaan ko na pumunta ako sa NSO noon, medyo nalita ko medyo mga hapon na yun. Hindi magkamayaw ang mga tao, hindi ako mapasok sa loob. Sobrang dami doon sa Kabanatuan. Nueva Ecija po ako kumuha doon dati. So, yan. Kailangan po yon. And then, NBI. Ang NBI ngayon ay hindi na siya kagaya dati na nahati sa dalawa. Depende sa gamit mo kung local lang ba o abroad. Ngayon, parang unified na siya. Isa na lang. Unified ba yung tawag doon? Pero one for all for one. Yan yan. NBI, 130. At visa photograph. 200. 100 pesos lang. Pero, so, yan, dumako naman po tayo sa indirect cost. Ito yung mga bagay na binabayaran na pwede mong bayaran. Depende po sa sitwasyon ninyo. Hotel. Ako po ay nag-hotel sa Manila para sa aking St. Luke's medical exam na 2 days. At para sa CFO din. At para sa Manila, US Embassy interview. So, ang hotel, approximately, nasa 500 to 1,000 per night. Depende sa hotel na makuha mo. At plane ticket papunta sa United States, nag-range siya ng minsan may makuha ka siguro ng $500 to $1,000. At depende pa yan kung susunduin ka ng pinakamamahal mo para sabay kayong pumunta sa Estados Unidos. Napaka-sweet nun. Yung asawa ko, sinundo niya ako. Sabay kaming pumunta sa United States. At ito naman, traveling expense, yung mga pambayad mo sa bus, sa tricycle, sa barko, sa aeroplano, kung saan ka man nandun, ay depende yan kung gaano po kayo kalayo sa mga government
offices. Gaya ng US Embassy, ng St. Luke's, ng NBI. During the 90 days, once na nakarating po kayo sa United States, sabi ko nga, 90 days, allow ka na magstay dito at kailangan yung magpakasal. So, sa pagkuha ng marriage license, pupunta lang po kayo sa county at may bayad yun ng $35. Ang SS card o Social Security card after nung magpakasal ay wala pong bayad yon at kailangan mong i-adjust ang iyong status para ikaw ay maging permanent residence o green card holder. Ito ba yung tinatawag na Form I-485. Ang cost dito ay $1,140 at kailangan mo ring bayaran yung biometrics na $85. And kung kailangan mong lumiban sa United States temporarily, kailangan mong magbayad ng advance parole at yun ay $660. So, all in all, ang binayaran ko sa filing ng green card, hindi ako nagbayad ng advance parole dahil hindi naman ako aalis sa US pansamantala, ay $1,225. And then, kapag ikaw ay na-approve at ikaw ay green card holder na, kailangan mo i-adjust na naman ang iyong status para ma-remove ang conditions of your residence dahil ang una mong makukuhang green card ay with conditions. So, kailangan may file ang form I-751 na nagkakalagang 600